Well, Sunday Gospel Reflect muna tayo. Well, today is the second Sunday of Easter and the Divine Mercy Sunday. Okay? So, sa ating mga persons with disabilities, ito yung ating, kung tayo ay Catholic, okay? Ito yung ating dapat pinagninilayan, yung Divine Mercy. Kasi yung mga promises nito, through Saint Faustino Kolska ng Poland, na iprinoclaim ni Saint John Paul II nung taong 2000, nung Jubilee Year. So, 22 years ago, talagang prinoclaim na ito yung itong feast na to based dun sa diary ni Sister Faustina na sinabi mismo ng Panginoon na i-celebrate ito pangalawang linggo ng Easter. So, ito yung sa TV, yung may 3 o'clock prayer, yun yung may chaplet na ito ang nagpapatunay na ang ating Panginoon ay may infinite na awa. Hindi lang justice yun. And it proves na the Lord Jesus Himself is the mediator between us and yung sagalit ni God the Father. Kasi siya yung umaawat. Di ba? So, kumbaga, imbis na maparusahan na, meron tayong mediator, merong nagre-representa para sa atin, si Lord yun. So, yun yung nagpapatunay na si Lord yung ating mediator. Tsaka, syempre, kailangan din ito for our spiritual welfare. Hindi lang naman yung ating physical, mental, at emotional, pati yung ating spiritual welfare, yun ang pinaka-importante. Tayo dapat ay umaasa sa kasing laking ng ocean na awa ng Panginoon. Lalo na ngayon mag-eeleksyon. No, sana ma-enlighten tayo ni Lord kung sino yung ating iboboto. Not because dahil based lang dun sa ating nakikita, we vote based on our conscience and based on our faith. Kasi marami mga tao ang gusto yung nakikita lang nila at yung sa tingin nila, hindi yung guided. Although wala namang leader or wala namang kandidatong perfecto, but at least sana makita natin yung marami nagawa sa ikabubuti ng marami. Because unlike ngayon, marami ng tao ang ayaw na ng accountability. Kahit kasalanan nila, hindi nila inaago. At isa pa sa mga hirap sa atin ngayon, lalo na sa ating mga PWDs at may pandemic pa rin, although hindi na kasing lala nung dati, is maraming taong mahirap paliwanagan. Okay, yun. Sana pag halimbawa may sa ating mga organisasyon, kung meron tayong pinapupunta tayo to clarify something in front of us, dumalo tayo para doon pwede tayong magtanong. Hindi tayo pupunta and then ang tanong ang pagkatapos ang dami nating reklamo. Kaya ayaw na rin may mga in position din ayaw na lumapit kasi pag mag-aano ng ganun, nawawalang saysay lang. So, dapat give and take. So, yun. Aside from, lalo na tayong mga PWDs, kailangan natin ng Divine Mercy. I can safely say that, na kailangan natin ng Divine Mercy. So, itong linggo na to, yun nga eh. Itong, tignan mo, second Sunday of Easter, meron na tayong Divine Mercy, di ba? So, yun lang. At saka, hindi, kasi kagaya ng gospel ngayon, di ba, marami sa atin ng duda. May mga bagay na hindi natin kailangan makita at hindi natin kailangan madinig para malaman natin totoo. So, bibigyan ko kayo example. Kasi ang gospel ngayon is Doubting Thomas. So, unang-una, hindi na natin kailangan subukan yung drugs dahil alam na natin yon. Pangalawa is yung mga primarital relationships o primarital things na
hindi naman natin kayang panindigan. Hindi porket girlfriend natin o boyfriend natin bigay. Di ba? Tsaka hindi tayo basta-basta pasok lang ng pasok sa isang relationship and then magkakaroon tayo ng matinding heartbreak. Kailangan pa nakipagrelasyon tayo, make sure it last. And pag nagkahiwalay, on mutual terms, walang samaan ng loob. Hindi yung masasaktan kayo ng todo. Although masasaktan kayo, pero panandalian lang yon. Hindi yung dapat, hindi nyo dapat daladala yun habang buhay. At saka syempre, iba, mas mabuti na yung single tayo kaysa naman nandun tayo sa relationship na hindi tama. Lalo na sa ating mga PWD. So yun lang ang iwan ko sa inyo. May mga bagay na hindi natin kailangan ma-experience para malaman natin kung mali o tama. Kasi nakikita naman natin overall, naririnig na natin sa balita, nakikita na natin, huwag na tayo magpaka-stupido. So yun lang po.